everyone! Welcome back to our vlog. Ngayon po ay magluluto po tayo ng ginisang gulay na with ground pork recipe. Sa mga supporters po, sa hindi po nagsasawa sa panonood po ng aming mga video, maraming salamat po. Ngayon po ay mag-uumpisa na po tayo magluluto sa ating bagong recipe. So ngayon guys, ito po ang ating mga ingredients. Oil, salt, soy sauce, black pepper, allspice, ground pork, kalabasa, carrots, potato, and tomato, bell pepper, onion, garlic, and magic sarap. Ayun po, ang lahat po ng klase ng gulay, ito po ay ating hugasan para po ay malis. At pagkatapos, ito po ay ating i-slice po ng cube. Ang lahat ng klase po ng gulay ay hiwain po ito ng cubes para po maganda po siya tingnan. Lahat po ng klase ng gulay. Ganun lang po siya kadaling gawin. Pagkatapos po ay maganda po tayo ng kawali. At ito po ay ating painitin ang ating kawali. At pagkatapos po ay lagyan po natin siya ng mantika. Kunti lang po na mantika. At pagkatapos po ilagay po natin ang bawang at ito po ating gisahin ng golden brown. At isunod po natin ang ground pork. At ito po ating sunod ay ang ating onion. At pagkatapos po, haluin po ito ng maigi. At pagkatapos lagyan po ng 1 teaspoon na black pepper. At pagkatapos po lagyan po ito ng kaunting soy sauce. At pagkatapos po isunod po na ang lahat po ng ating hiniwang gulay at haluin po ito. At ito po ay pakuluan po ng ilang segundo. Ganun lang po siya kadaling gawin ng ating gulay na with ground pork. At pagkatapos po ay lagyan po natin siya ng magic sarap para po maging masarap ang ating ginisang gulay. Ganun lang po siya kadali. Simple at napakadali po siyang gawin at napakasarap po siya. Ang ating ulamin. Ganun lang po siya kadaling lutuin. Mga baguhan po dito sa aming channel, paki-subscribe po and don't forget to click the bell button para updated po kayo sa aming mga bagong video. Maraming salamat!